Please be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station, the management, and its network. Isang magandang magandang araw po sa inyo mga kabalanggay. Ito po ang inyong lingkod, Kagawad Butch Sarano, para sa Barangay Tayo. Mahalaga po ang araw ngayon sapagkat birthday edition po ito ng ating ama ng mga barangays. Naway pagpalain po kayo, Yusek Martin Dino, ng may kapal, nang maituloy natin ang hangarin nating maisaayos ang serbisyong barangay na minimithi ng bawat isa. Pero bagong ang lahat, abangan ninyo po mamaya ang ating pong best practices segment featuring Barangay West Rembo, Makati para sa kanilang mga magagandang ginagawa sa healthcare services. Sa kabilang dako naman ay ating pag-usapan at gawa ng paraan ng inyong mga reklamo sa Complaints Desk Section. Ako po si Maisa Salazar. Ngunit bago ang lahat, Sir Butch, halos yes. dalawang linggo pong walang tigil ang pagbati sa ating host. At dito Alright. sa barangay tayo, kami naman po ang babate, Yusek. Happy, happy birthday po. On behalf of your sa Barangay Tayo and GNN family po. Ah, maligayang we wish pagbati, Yusec, and many more years po in service para po mas marami pa po kayong matulungan ng mga kababayan natin, <laughs> Yusec. Okay. <clears throat> sa aking uh, pamilya sa Barangay Tayo, maraming maraming salamat at uh, Oo nga, no? mga isang linggo o dalawang linggo na itong batian pero ganun pa man. <laughs> uh, sa lahat po ng uh, nanunood, lalong-lalo na dito sa barangay tayo, sa buong Pilipinas, maraming maraming salamat po sa pagbati at uh, asahan po ninyo na ang uh, inyong Undersecretary for Barangay Affairs ay tuluyang maglilingkod. At uh, ito na po ang aking passion, ito na po ang aking kagustuhan na talagang paglingkuran ang ating mamamayan lalong-lalo na true barangay tayo mabuhay po okay hihipan ko na happy birthday po happy birthday, birthday happy 39th birthday you wow, wow. <laughs> alam nyo ba ang wish ko ang wish ko po ay sana matapos na ang ating bangungot dito sa covid-19 at uh, i hope na uh, lahat po tayo ay sumunod na lang sa health protocol. Kaya mamaya tatalakayin po namin yan. Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you. Thank you po. At uh, meron po tayong uh, regalo rin para kay Yusek. Uh, Nako. Oh. <coughs> Ayan ang aking t-shirt sa Global. Okay. <laughs> global Satellite. Thank you, boss. Okay. Yeah. Uh, Nakakatuwa ho kasi eh, halos sa dalawang linggo na po ang uh, pagbati kay Yusek. talagang mahal na mahal po siya ng ating mga kabarangay. Ngayon po, ganun pa man, eh tayo hoy uh, magtatabaho muli sapagkat kagabi po eh may announcement po si Pangulong Rodrigo Duterte tungkol po dito sa mahalagang vaccination process ng buong Pilipinas at ang ho ng gobyerno ay eh, talagang lahat eh mabakunahan. Uh, Yusek, kayo na po ang pagsasayitain ko para ho mas accurate po ang uh, sinabi ho ng ating Pangulo at ng directive po sa buong Barangays at sa Department of Interior and Local Government. Alam mo, nakaramdam ako ng disappointment dun sa uh, uh, tono ng pananalita ng ating Pangulo dahil talagang mahigit isang taon na tayo uh, dito sa pandemya na to. At uh, ginawa ng uh, ating pamaalaan lahat to the point na ang pondo ng ating uh, uh, kaban ng bayan ay uh, mauubos na dahil lang sa paglaban natin dito sa COVID-19 na napakatinding pandemya. Pagkatapos, akala natin ay nakasurvive na tayo, pero nandi dito pa rin ang panganib, lalong-lalo na ng uh, De Delta variant na kung saan, Uh, ito po ngayon ang uh, pinaghahandaan ng ating pamahalaan. Kagabi, sinabi nga ng ating Pangulo na escort na, na yung mga uh, hindi nagpabakuna o yung ayaw magpabakuna. Alam nyo, nandi dito tayo sa panahon. Eh, sabi ko nga, eh, parang state of emergency na tayo dahil buhay ng tao ang ating pinag-iingatan. Kaya dito nakita naman natin na ang solusyon laban dito sa COVID-19, ang solusyon ng nasyon ay vaccination. Kaya ho, hindi siguro uh, masama kung dumating ang panahon or ang DILG ay maktagta ng kautosan sa ating mga barangay na lahat po nang nabakunahan. Ito na po ang aking ID sa DILG. At kasama po niyan ang ID ko na ako ay bakunado na ng dalawang beses. Alam niyo po ba kung gano'n naging epektibo at saka ang pakiramdam ko magmula ng pinalaminate ko to at suot-suot ko? Lahat po ng aking katabi, lalo na nagaling po ako ng Legazpi Albay, sumakay ako ng eroplano. Alam niyo ba ang unang-unang pinansin ng aking mga katabi at ng aking dinaanan na security, sir? Bakunado na pala kayo, eh, alam nyo ba na ang pakiramdam ko ay safe ako na tumabi sa inyo. Kaya magmula noon, hindi ko na hinubad itong ID na to pagka nandito ako sa labas o sa opisina o kung saan man. Dahil nararamdaman ng aking mga katabi na sila ay mayroong kasiguraduhan na hindi ako manghahawa dahil ako ay bakunado na. So ito nang ito siguro ang isa sa magiging uh, uh kautosan. Ano? I hope na ang Interagency Task Force at ang DILG ay magbigay ng kautosan sa ating mga barangay captain na lahat ng bakunado sa inyong uh, kanya-kanyang barangay ay ipalaminate na. At pag lumabas kayo ng bahay, isuot nyo na. Hindi ho napakahirap na kahilingan ng gobyerno ito. Habang meron tayong COVID-19, ito na lang ang ibigay nating sakripisyo sa ating gobyerno, sa ating mamamayan. Dahil pagka po nakita nila na kayo ay bakunado na, eh magkakaroon sila ng kumpiyansa. At saka kahit na first dose pa lang, sana magkaroon ng color coding na yung first dose, merong kulay pula Parang ngayon ma-identify na dapat ay mag-second dose kayo. Ngayon ho, katatapos lang ng meeting ko kahapon kay Yusek Berhere ng Department of Health at meron kami ngayon na programa na kung saan ang mga lolo at lola ay pupuntahan na namin sa mga bahay-bahay. Kaya ang mga barangay, mga barangay health worker, barangay health emergency response team, ay bababa tayo para ma-identify natin kung sino ang ating mga senior citizen na dapat nating puntahan at uh, mailigtas natin ang buhay nila sa pamamagitan ng bakuna. Isa pa rin na aking mungkahi na sana, ngayon, more or less nasa 16 million ang dumating na bakuna. Isang daang milyon tayong mga Pilipino. Pag dumating ang bulto ng mga bakuna, dapat handa ang ating pamahalaan. Handa ang mga barangay. Kaya sana, minumungkahi ko na mag-train na tayo ngayon na magbabakuna. Ang mga barangay, kunin nyo na ang mga pangalan ng doktor at nurse sa inyong kanya-kanyang lugar para in the event na ibaba ng national government, ang pagbabakuna down to barangay level o down to zona. Kamukha ng Maylila, there are 900, almost 900 barangay. Pero ang uh, meron tayong 100 na zona sa Manila, kaya kung gagawin ang mga vaccination sa zona, meron tayong 100 site. At pwede tayong mag-train ng mga tao sa barangay para dito sa pagtamang pagbabakuna. 'Yun naman sa Quezon City o 'yung ibang lugar dito, 'yung malalaking barangay. Kamukha ng ginawa natin sa social amelioration na kung saan kahit na ilang libo ang beneficiary diyan, nakakaya natin, bakit? Dahil may mga tauhan tayo sa barangay at yun na ang ating magiging vaccination site. So, may iwasan na natin ang tinatawag na super spreader. May iwasan na natin ang mass gathering na kung saan ngayon, ginagawa sa mall, ginagawa sa gym, pero dikit-dikit ang mga tao. Dahil, iilan lamang ang ating vaccination site. Sana uh, makonsider itong aking uh, observation at kahilingan dahil oras na dumating ang bulto ng bakuna sa ating bansa. Anong ibig sabihin yan? Siguro, mga 70 million na, na vaccine yan. At dapat yan, maipamahagi natin as early as possible. Barangay lang po ang makakakaya niyan. Kaya ang presidente, walang bukang bibig kung hindi barangay. There are 42,047 barangay all over the Philippines. So, you have 42,000 barangay captain, 42,000 barangay secretary treasurer, 42,000 times 7 na kagawad. Meron kang 42,000 times 20 na tano, that's 840,000. 42,000 times 20 na barangay health worker, that's another 840,000 at saka ang lupo natin, another 20. Kaya alam nyo ba kung ilan ang tao natin sa barangay? Ito ay structured, funded, organized barangay government. There are more than 6 million barangay personnel kasama ang po leader. 70 POC leader per barangay. That's 200, uh, that's 2 million plus ng mga, ng mga leader. So, ito po ang inooper ng barangay. Kaya ho, uh, yung panawagan ng ating Pangulo, totoo po yan. Walang inaasan ang ating Pangulo kung hindi ang ating mga barangay from barangay captain down to folk leader dahil alam niya na meron tayong puwersa para dyan. Okay? Ikaw na, Butch. Uh, maraming salamat po, Yusek. Uh. Pero as a follow-up question, marami hong mga barangay kapitan natin ang nagtatanong, uh, saan ho ba manggagaling listahan para mabakunahan po lahat sapagkat nahihirapan din silang makakuha ng uh, ganong listahan sapagkat napakalaki ho ng bulko ng kanilang mga populasyon? O kanino ho ba talaga manggagaling listahan na yan? Isa pa yan, ano? Uh, kung meron tayong listahan, kung halimbawa sa mayor's office yan, dapat siguro ibaba ng mayor's office ang mga listahan down to barangay level. Kamukha nang ginawa natin ng social amelioration na kung saan ang gumawa ng uh, uh, payroll ay ang city treasurer's office ngayon. Kung ang listahan na yan ay nasa kamay ng uh, Department of Health ng kanya-kanyang city and municipalities, uh, ibaba niyo po yan. Pero ako, ang isa sa aking mga magiging kahilingan sa ating mamamayan, pagkatapos niyong bakunahan, pumunta kayo sa barangay niyo at sabihin niyo doon na bakunado na kayo. Hindi, masam, hindi, hindi mahirap na sakripisyo yan. Pag bakunado na kayo, pumunta kayo sa barangay niyo at ipalistan nyo doon na kayo ay bakunado na ipakita nyo yung inyong vaccination card. Hindi mahirap na sakripisyo yan. Okay? Maraming maraming uh, salamat po, Yusek. Uh, nabanggit niyo po kanina na kayo po ay galing sa Albay at sa nasugbo para makipagkita ho sa mga opisyalis po doon sa nasugbo po, doon sa bayan po namin. Mm -hmm. uh, Nakakapag-meet po kayo sa Liga ng Mga barangays Yeah, so, 4, 42 uh, barangay yun, yun na punta mm -hmm. natin. At uh, uh, pinahiwatig ko sa kanila lahat ng ating mga trabaho sa barangay. Tapos, ayun na nga, galing ako ng uh, Ligaspi Albay na kung saan ako ay naging guest of honor para magsalita dito sa launching ano, ng uh, additional financing sa ating uh, kalahi seeds. Alam nyo ba yung kalahi seeds? Ay, yung kalahi so, oh, ay 15 years na yan na kung saan pinupondohan niya ng World Bank. <coughs> Ngayon, 26 billion for 3 years ang pondo dyan na ibibigay ipapamahagi sa mga kalahi seeds natin sa bawat barangay o yung mga barangay, uh, identify barangay sa Pilipinas. Kaya inaatasan ko ang mga punong barangay na pag kami kalahi seeds sa inyong uh, mga barangay, eh wag nyo na ang politika hin. Tulungan nyo yan dahil unang-una yan ay uh, uh, proyekto ng DSWD at ngayon proyekto na rin yan ng DILG. Kaya wala sana akong mababalitaan na pinopolitika uh, pinupolitika nyo yan. As much as possible, tulungan nyo ang kalahi seed sa inyong kanya-kanyang barangay dahil nasa, napakaswerte nyo pag kayo ay naging beneficiary ng Kalahi Seeds. Kagaya yan ng uh, uh, pangarap din ng ating Pangulo na yung ELCAC. Okay, kagawad, Butch. Okay po, maraming salamat po, Yusek. Yusek, napahapyawan nyo na po <coughs> kanina tungkol sa pagkakaroon ng new Delta variant ng COVID-19 sa Pilipinas. Yusek, marami po nag-aalala dahil dito sa bagong variant na to At dahil doon, nagkakaroon po ng usapan ng OCTA Research Team tungkol sa pagkakaroon ng bagong circuit breaker o lockdown. Ano po ba masasabi nyo tungkol dito, Yusek? <coughs> uh, siguro, ako nga, ano, uh, every time na magbubuka nang bibigitong mga tiga okta eh ninenervous na ako no. Ah, uh, na kailangan na natin na mag-isig uli. Why not no? Kaya lang siyempre hayaan po natin ang ating pamahalaan. Hayaan natin dahil may mga expert din sila at uh, kami naman sa barangay, kami ang uh, uh, taga-salo ng mga inuutos ng uh, interagency task force. Pero ang sa akin lang no, uh, nagkakaroon kasi ng uh, Uh, takot ang ating mga mamamayan at misan uh, dahil sa effort na ginagawa natin, pagod na pagod na tayo pero ganun, uh, ganun paman, eh, talagang uh, pinagtutulungan natin na masolve ma natin o makasurvive tayo dito sa COVID-19 na to. At uh, again, sabi ko nga, sa hamon ng ating Pangulo, handang-handa ang kapitan at ang mga barangay, ang mga barangay personnel na tugunan ang uh, pangangailangan ng ating bansa laban sa COVID-19. Okay po, maraming, maraming salamat. Maraming salamat. Please, sa ating mga kabarangay, uh, sa 42,047 barangays, mainit ang panahon sa bagay, pero alam nyo ho, nandito ho si Undersecretary Martin Dino para ho pagsilbihan ho tayo at ang, ang mga direktiba ho ng DILJ ay dapat ho natin pakinggan. Pero dahil nga ho, at medyo ispansan tabi muna natin kahit ilang minuto yon eh dahil nga ho eh, Birthday edition ng ating undersecretary. <laughs> eh kayo po undersecretary naging kapitan na 13 years. Naging chairman po kayo ng uh, VACC at SBMA at ngayon po kasalukuyan ay, ay naging commodore pa po kayo ng, uh, ng uh, Coast Guard. Kasalukuyan kayong the first ever undersecretary for barangay affairs. Ano pa po ba ang uh, inyong initiatives <clears throat> both personally and professionally sapagkat marami ho iidolo sa inyong mga kawani ng mga barangays. Ah, uh, alam mo, naniniwala ako sa destiny, no? Kung uh, saan ka dadali ng ating Panginoon, uh, siguro 'yun na lang ang ating ano kasi alam mo uh, natutuwa nga ako, no, dahil uh, uh, ngayon uh, narirealize uh, kasi siyempre, alam mo uso ngayon yung troll. Uso ngayon yung uh, uh, magbabayad para siraan ka. Kaya nga sabi ko, Uh, buti na lang, andi dito kayo, napapakita ninyo na 13 years ako naging kapitan. Anong ibig sabihin? Consistency. Ibig sabihin, hindi ka nawawala sa focus mo. Pagkatapos, uh, how many years na ako sa PDP Laban? Dahil uh, itong PDP Laban, ito lang ang partido na may prinsipyo. May basic membership seminar na dapat pag-aralan mo kung uh, bakit ka papasok sa isang partido. Dito din, Naging chairman ako ng Volunteer Against Crime and Corruption. Chairman, President, Spokesperson. Consistent kami dyan. Wala kaming pakialam kahit na sino ka pag ikaw ay gumawa ng kasalanan. At meron kaming ebidensya. Ipaglalaban namin na it's either makulong ka. Uh, kung natatandaan nyo, ako din ang unang-unang barangay captain na tumulong sa isang biktima na si Baby Echagaray. Na kung saan naging controversial na naman ako dahil yun po ang unang-unang little injection na nangyari sa Pilipinas. Way back 1994 pa po yun, 1994. At saka yun ho ay nasundan ng uh, uh, pito pa ano anim pa na nabitay kaya lang hindi na, na naging sensation. Pagkatapos eh uh, ito nga uh, naging another controversial natin ang aking pagpapail ng, uh, for the President ng, ng Pilipinas under the banner of PD Pilaban na kung saan ang pumalit sa atin o ang nag substitute sa akin ay walang iba kung di ang uh, dating Mayor na si Rudy Duterte no at uh, ngayon ang ating Presidente. Pero kahit ganun pa man, kahit na nung lalagay ako sa Subic, uh, talagang aminado ko na wala akong alam diyan sa Subic, pero... Nung ako ay nakaalam dyan, hininto ko ang smuggling ng bigas, gasolina, asukal At nung iniimbestigahan ko ng smuggling ng, ng gasolina, eto na Dito na umandar ang ating mga uh, retractor o yung mga, uh, ayawan ko ba kung ano matatawag mo dyan At uh, doon, na inilipat na ako ng ating Pangulo dito sa as Undersecretary for Barangay Affairs. Kaya nga sabi niyo, wala nito. At ngayon naman, nakita nyo naman, paglipat ko sa DILG, ang ating fight against sa uh, uh, drugs, badak. Ang badak naging pangsyonal. Ibig sabihin, functionality, kumikilos ang badak every day Manila Bay Cleanup, na kung saan ang mga barangay ay pinaglinis natin. At hindi lang yan, we will implement Republic Act 9003. Ito dapat ang ginagawa ngayon, hindi yung mga kung ano-anong nga uh, palamuti kung hindi yung uh, parang makeup hindi po yan implementation of law 20 20 years na more than 20 years na yung Republic Act 9003 it is high time na ipatupad na yan pagkatapos road clearing operation pinangunahan na naman ng barangay tapos itong uh, ano uh, bantay korupsyon, na kung saan uh, pinababago natin ang sistema no ng ating uh, pamahalaan para sa pagdisburse uh, ng barangay at uh, bibitinin ko kayo, mga kababayan, dahil uh, magko-commercial po muna kami. <laughs> okay po. Maraming salamat po, Yusek. And that concludes our first segment ng Yusek in Action, Birthday Edition. Again, we would like to wish you all the best, Yusek, in all your endeavors and aspirations for the country. Stand by lang po kayo, mga kabarangay. At susunod pa ang pinaka-inaabangan ng ating mga televiewers, ang Complaint Desk section. Dito lang yan sa barangay tayo